Inihiling na isang grupo na suspindihin muna ang probisyon sa Rice Tariffication Law na nagbabawal sa pagbebenta ng NFA rice sa gitna ng pagtaas ng presyo ng bigas. May unang balita si Maki Pulido. Mahigit apat na dekadang nagbenta ng NFA rice ang pamilya ni Arnold Virola. Natigil ito ng pagbawalan na ng Rice Tarification Law ang pagbenta ng NFA rice sa mga pamilihan noong 2019. Pero ngayong napakamahal ng bigas, marami raw sa mga suki niya naghahanap pa rin ng NFA rice. Meron silang option na bumili. Lalo yung mahirap talaga. Yun ang hinahanap. Kahit hanggang ngayon naghahanap. Sabi ng grupong Bantay Bigas, kung hindi ibabasura, suspindihin muna ang probisyon sa batas na nagbabawal sa si NFA na magbenta sa pamilihan. Lumabas sa pagdinig sa Kongreso na binenta ng NFA ang lumang stock sa halagang 25 pesos per kilo sa panahong nasa 70 pesos per kilo na ang bentahan sa mga pamilihan. Yung pag na ibigay sa Ilang traders ay napakamali yun given na ang lawak-lawak ng mga mamamayang Pilipino na naghahanap ng murang um, bigas. Nasa bodega pa ng NFA ang 88,000 bags at 155,000 bags na naibenta sa rice traders simula November 2023. Magkakaroon daw ng emergency meeting ang NFA Council para pag-usapan kung ano ang gagawin sa mga ito. Pero malamang, sabi ng Department of Agriculture o DA, isasauli ang pera sa mga nakabiling trader at ipa-auction ang lumang stock. Kailangan i-release yan sa mga agencies na to and kung hindi, nilkonore, ori, uh, nila dahil for whatever reasons na ayaw nila dun sa bigas, uh, pwedeng i auction yan. Iniimbisigahan na ng DA, Kongreso at ng Senate Blue Ribbon Committee ang paluging bentahan ng walang bidding sa tinatayang 8 million bags na lumang stock ng bigas mula noong 2019. Ang ombudsman naman sinuspindi na rin ng bagong NFA OIC na si Piolito Santos at isa pang opisyal kaugnay ng investigasyon sa pagbebenta ng rice buffer stock. Si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel ang muling tumatay yung OIC ngayon ng NFA. Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News. Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.